Nandito ako ngayon sa labas, nag-aabang ako ng tricycle kasi muna tayong palengke. Oo, mamalengke tayo kanyon. Kasi magluluto tayo ng Bisaya Delicacy. Bisaya Delicacy. Yeah, it's Inday-Inday. Mamaya, magluluto ako mamaya ng Inday-Inday. Bisaya Delicacy. Ayan. Naghihintay na ako ng tricycle kasi wala pang tricycle. Hirap ito sumakay ngayon. Oo, wala pa eh. Grabe, init. Mga tricycle. Susuot ko. Eh, ang ganda guys dito ng ano. Ang ganda dito ng puno. Ayan na. Hey, ang ganda ko guys dito, no? Pero pag tinanggal ko yung mask ko, mas maganda ako lalo. Charot! Glutinous rice flour. Ayan, ito yun. Next ay buko. Buko! Grabe guys, sobrang daming tao. Ganap tayo ngayon ng buko. Ngayon may nakita akong buko man. Magkano po sa buko? 200 yung kilo. Pag bumili ako ng isang per piece, ganito. Oh. Kasi kailangan ko ng ano ng sabaw tsaka laman. Guys, ayan. So nandito na nga tayo ngayon sa ating pagluluto. Kung nakita ninyo kanina sa ating video, no, na malengke tayo, bumili tayo ng buko, tapos anong tawag dito? Glutinous flour, rice flour, ganyan. So, yun. Ngayon naman, ang gagawin natin ngayon ay lulutuin na natin siya. Okay? Kung nakikita ninyo, nasa kantina ko. Dito tayo magluluto. At saka kung may naririnig kayo sa background, guys, ilang oras na lang mag-New Year na. Ayan. So, yun. Kaya, bear with me as I cook this inday-inday. So, let's get started. So, ngayon guys, meron tayo dito mga ingredients. Okay? So, I will show you our ingredients. So, our ingredients is of course the buko, the brown sugar. Meron akong may dark brown sugar. Meron din akong light brown lang. Tapos, ayan yung ating glutinous rice flour. Tapos, 1 cup lang siya muna ng water kasi nga nakalagay dyan is 2 cups daw. So, gamitin natin lahat-lahat yan. So, ayun. Tapos, syempre, naandyan din yung ating water ng buko. Ayan. So, that's all our ingredients. So, let's now proceed. Hi guys! So, ngayon ang gagawin natin ay ilalagay natin muna itong ating glutinous rice flour. Ito. Gawin na natin ito lahat. Kasi ang toto ay half kilo. Ayan. Tapos, naggamit ako guys ng gloves. Plastic gloves. Tapos, lagyan na natin ng water. Ayan muna. Konti-konti lang muna. Hanggang sa... So, ganito lang guys ang gagawin natin. Kasi ang sabi dito sa likod ay kailangan ng 2 cups of water. So, 1 cup pa lang yung nilagay natin, besh. Oh my God, besh, parang hindi pwede ng ito, kailangan talaga ng kamay. Okay, kubalin natin yung ating gloves. Parang hindi siya kaya ng plastic. Okay. Maghugas tayo ng kamay. Yan, so dagdagan natin ng tubig, guys. Tinanggal ko pala yung aking gloves kasi mukhang hindi talaga siya kaya. So, ang gagawin ko ngayon ay, ito na lang yung ating nalang kamay. Naghugas naman po ako kahapon. Charot. So, paunti-unti lang natin siyang hanggang siya maging katulad na siya nung, ang tawag doon? May tawag na sa palengke. Pag bibili ka, ano ba tawag doon? Kalimutan ko. Kasi kanina, yun ang
nahanap ko sa palengke. Sabi nila, pwede naman daw ako na lang gumawa. So, yun. Kalimutan ko ng tawag. Basta ganito lang guys. Masa. Masa natin yan. Dagdagan natin ng water pag medyo kulang pa. Kung nakalagay naman sa instruction, at least 2 cups of water. So, yun. Hindi pa naman natin nauubos ang water. Bango. Oh my gosh, this is it. Wow. Yun, nagawa natin. My dear. Yan. Look at that. Look at that. We made it. Good. Look at that, dear. Ayan. Nagawa na natin yung ating ano pa tawag dito kasi? Nakalimutan ko yung tawag sa Tagalog or ibang tawag. Nakalimutan ko. Pero kanina nung hinanap ko sa palengke, alam ko yung tawag. Pero ngayon hindi ko na alam kung ano yung tawag sa kanya. So, yun. So, yan guys. Very well, ano na siya, oh. Ganda na niya. Yan. Ay, so, ang susunod natin gagawin ay atin na siya ngayong bibilugin. Diba nagawa na natin siya? Ang atin na ngayon, kukuha na tayo ngayon ng isa-isa. Tapos, bibilugin natin. Yan. Tapos, diba nakalagay ng ganyan. Tapos, tsaka natin igaganon. Oh my God! I think I'm in love. Charot. Ayan guys, tapos tsaka natin siya. Ang maganda kasing gawin dito, pabilog-bilog na lang muna siya isa-isa. Yan. Kasi nakita ko yan dati yung ginagawa. Tsaka pag laglag na lang, tsaka na lang aanuhin. Tsaka na lang siya tawag doon? Ipapalapadin. Parang ano, parang palitaw. Ano ba tawag dito sa ano? Nakalimutan ko talaga. Sabihin nyo nga guys kung anong tawag sa mga sa Tagalog, sa Bisaya. Bisaya ano to? Delicacy, inday. Pero hindi ko ito yung maragkit. Yung pilit nga bugas. Pilit nga bugas nga nakabasa na. Charot. Nabasa na. Bugas. Alam mo, Bisaya tayo, pero minsan talaga nalimutan ko man ang ibang mga term pala. Kaya pasensyahan ako sa mga Bisayaan dyan nga iba. Kay na kagahod sang palibot kay among gani nga mag-ano na mo mag-New Year na, bagong tuig na. Gani among gani na nga kay kagamo-gamo sang paligod Ayan, bilog-bilugon lang naton nga manasang manakarao. Ayan. Tapos, mamaya na lang natin siya gagawin parang palitaw style. No? Parang ipa-flat natin siya after, pag nilagay na natin sa tubig. So, yun. What is this? Kabayong buntis. Ayan. Wala pa sila. Bilog-bilugan. Ngayon, ang gagawin na natin ay ilalagay na natin sa kumukulong tubig ang ating ginawa. So, nagpakulo ako ng tubig dito, which is, ayan na, kumukulo na siya. Ayan, so ilalagay natin dyan ang ating bilog-bilog kanina, okay? Ayan natin to guys, ang bilog natin. Ang gagawin natin ay, igaganito natin, bago natin siya ihulog. Yarn. Tapos, alam niyo ba guys, aangat yan pag luto, pag ano na siya,
pag luto na siya. Ayan. Kusay ang aangat pag luto na siya. Lilipad yan. Charot. Ay! Sumikit sa kamay ko. Lilipad yan, besh. Ayan. So, nilalagay natin. Ayan. Tingnan nyo, guys. Kusayang tatayo. Tatayo. Lulutang. Kusayang lulutang pagka luto na siya. Ayan, ganyan-ganyan. Basta ganito lang gagawin natin, tapos ihulog natin siya. Ayan. Wala pang lumulutang, guys. Ibig sabihin lahat sila hindi pa luto. So, pag lumutang yan, guys, automatic. Luto na yan. Yes. Wala pa po. Pinalo up ko na. Ayan. Andito na sila pala. Charot. Ayan, ganun lang. Pag lumutang na siya, ibig sabihin, guys, luto na siya. Ang gagawin natin, tatanggalin natin siya dito. Kasi ibig sabihin, luto na yan. Ayan. Nakita niyo ba yung mga lutang? Lutang. Ayan. Ibig sabihin, luto na siya, my dear. Ayan. Saka natin siya ilalagay dito sa ating lagayan. Charot. Ayan. My gosh, naglutangan na silang lahat. Ayan. Ayan. Ganun lang, ganun lang, ganun, ganun. Tap, tap, ganun, ganun. Ayan, lumutang na sila. And so, ganyan naman guys, yung gagawin natin ngayon ay gagamitin na natin yung buko. May bagong bukong dating. Ganda! Tita Ellie daw to, coconut strings. Ayan, ang gagawin natin ngayon, gagawa na tayo ng ating bukayo or the sweetened buko. Buko? Whatever. Basta maano siya. So, syempre, ang kailangan natin dyan ay kailangan natin ng syrup. Syrup ng buko. So, meron ako ditong buko juice, which is yun ang gagawin natin as tubig niya. Ayan. Ayun. Kailangan ko ng ilan kaya nito? Madami. Ayun. Ayan guys, tubig ng buko. Ingay naman ng ano, ng tawag ito. Ayan. Malamig. Ayan, tubig ng buko. Pakukuluin lang natin ng saglit. Ngayon ang ating brown sugar. Dagdagan natin. Nilalagay na natin itong ating buko. Coconut. Yun. Wow. Pakuluin lang natin ng pakuluin, guys. Yan. Tatangkay lang muna natin. Tapos kumulo yan. Tapos hanggang sa lumapot yan. Guys. Malapot na po siya. Hintayin pa natin lumapot. Wala mo lang tayong sabaw. Grabe! Ulo. Ayan guys, yan ganyan. Ganyan dapat yung lapot niya. Ayan. Okay na yan. Tapos, ilalagay na natin yan doon sa ating glutinous rice. Ayan. Diba? Ganyan siya.
Medyo dark lang siya sa camera, pero okay naman siya sa personal. Parang ako lang yan. Maganda sa camera. Pangit sa personal. Hi guys! So ito yung ating finished product. Charon. Walang dahon, kaya hindi niyo masyadong mahahalatang ano. Charot. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Kasi diba madalas kasi yan may dahon. Ayan. Dahon ng saging. Charot. Ito yung isa. Pahabaan na lang siya, besh. Ayan. Yan. Tapos ito, ayan. Pagilap. Ayan. Yung ating inday-inday.